wala kayong upuan. Then, the commanding officer or the highest there, give the order of tikas pahinga. Thank you for the courtesy. Defense Secretary Delfin Lorenzana. Presidential Advisor for Military Affairs Arthur Tabaquero. General Ray Leonardo Guerrero, Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines. Director General Ronald de la Rosa, Philippine National Police. Lieutenant General Carlito Galvez, Commander Western Mindanao Command. Lieutenant General Orlando Bautista, Commanding General, Philippine Army. Brigadier General Serito Subihana, Commander, Joint Task Force, Sulu. My good friend, Steven Seagal. Sumama talaga dito. Sabi niya, sama ako. Bigyan mo lang ako ng inform at okay na. Talagang true to life. Officers and enlisted personnel of the Joint Task Force, Sulu, mga kababayan. Alam mo, gusto ko ring marinig ang mga boses nito. Nakita kami pero sandali lang. So I'd like to invite Mr. Steven Seagal to give us about a few words of your thoughts about the Filipinos and the sacrifices that my soldiers have to do. And maybe some inspiring words. You can take the lectern over there. Well, first of all, thank you very much, President Duterte, for having me here today in the presence of these troops. I would like to commend you all for your commitment to your country, your president, and commitment to do the things that you have to do to make the Philippines safe. We have a problem. We have kidnapping, narco-trafficking, human trafficking, organ trafficking, and terrorism. These are the big things that we are faced with in the Philippines, you are faced with. I know that you guys put your life on the line every day. I myself have done and will do the same thing, so I understand that this is serious business. And I believe that there is a formula that can help the armed forces, the police, the intelligence network to combat this very, very well. I am looking forward to discussing these things with President Duterte at a later time. I do believe all of this is winnable. This is a war. It is all winnable. And I think the main thing that we all have to keep in our mind and our heart is we don't win this battle today. We don't win this battle tomorrow. This is a fight that's going to be a long fight. But the idea is to annihilate the enemy through attrition. Every day you have to say to yourself, this isn't going to be over today. It's going to be a long battle. But slowly, day by day, week by week, month by month, year by year, the enemy will get smaller and smaller, and finally they will be gone to the point where it is absolutely and positively controllable. This is the strategy that I believe is the way for you in your hearts and your minds to take a step forward every day. I hope I can be involved with all of you in this war against all of these evil things. And again, I want to thank you all for your courage, your devotion, your commitment, and thank President Duterte and his entire staff here today. Thank you all. Salamat po. Thank you. Thank you, Stephen. And
wag ko na lang basahin ang report na to. I'm running out of time. I have something more substantial sa puso ko. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo mga sundalo ng Republika ng Pilipinas. Sa sacrifice, sa pagtiis, sa lahat na bagay. Harapin ang kahirapan, kamatayan. Just like what my friend Stephen said, sundalo to eh. So halos makapareho ang wavelength ninyo kung magsalita. Ako naman ay tried to do the best that I could in dumaang mga buwan. We had this crisis in Marawi, and I know that the Filipino soldiers fought valiantly, at saka we prevailed. It is a war that we do not like. As a matter of fact, I would say that nobody wins in a civil strife. Pagka communal wars kasi, sa loob lang ng isang bayan yan. And we would like to seek peace. Huwag ko sana kayong mag-misinterpret sa aking mga diskarte. Kasi po, I am a president for peace. I am not an authoritarian aristocratic na huwid suba a despot. Hindi ko yan eh. Tayo may limitado sa Constitution. At ikaw at ako, we swore to protect the people and defend the Republic in its integrity and territorial bounds. So, dumaan tayo ng hirap. At true ko sa pangako ko, I am really very sorry it came late. It was not because I promised you without the money. When I promised you na magbigay ako, ang pera ko nandoon na. The suppliers were the ones who could not keep up with the demand. Imagine I was I'd be arming about 130. Na ang pera ko, nireserba ko na. Problem is, you know how things are. Dumaan ng mga bureaucratic, including all of these things would pass by America. And there's a lot of paperwork to do. But it is pursued all in the name of control of crimes. Sa sinabi, human trafficking. But number one is terrorism, human trafficking. And you should read, umaabot ba ang CNN dito? Hindi. Hindi, no? But you have the satellite here para makuha ninyo. Kapag wala, wala silang CNN o baka makuha ninyo ng satellite so that you'll be posted every day what is happening to the world. It's a crazy world. Lahat ito, putok dito, putok doon, and even the mosques, the holy shrines. And you must understand that also initially, it took us too long to decide. I was the one holding back sabi ko, huwag kayong kasi I had to oftentimes really insist na we do not destroy the shrines and the mosques and everything. Because foremost in my mind, actually, was the life of about 2,500,000 Filipinos, all deployed as helpers, working there, as in the oil industry. There are about doctors, nurses. Pagka hinayaan ko lang, sabi ko, medyo dandahan lang so that we do not inflame passions. So I said, I have to worry about the other Filipinos outside. Yun, iniisip ko rin eh. Kaya medyo natagalan, but ultimately, sabi ko na, there was a time, but I called every significant leader in the East. Sinabi ko sa kanila lang yung problema. President of UAE was the first. We cannot stand long there
the stalemate, an impasse that has to be solved. So, naintindihan nila yon. At in the end, sabi ko kay Defense Secretary Lorenzana, pati kay General Anyo na wala na tayong magawa, so we have to take the offensive. So there was much distraction, but there was no other way to do it. So ayaw ko maraming patay, but I have lost so many soldiers and policemen along the way. And it saddens me to just even think that another strife is coming, because I really don't want to kill Filipinos. But of late, ang mga NPAs have become brazen, at tayo pa ang tinatakot, ako pa yung gago. Well, anyway, sabi ko, kung hindi tayo magkaintindihan, I've been trying to fix these things for 50 years. So you want another 50 years of war? Eh sabi ko, yun ang gusto niyo. Ayaw ko, pero yan ang gusto ninyo. Wala tayong magawa. I'll just have to react on what is your behavior. Eh ayaw talaga, nung may peace talks si Bello, Secretary Bello, and Secretary Doresa, matagal naman yan. And this has been a long, almost 50 years of talking for nothing. So many presidents tried it. I did. Because sabi ko, wag masabihin balang araw na I did not try to reach to them out. Wag sabihin ako mismo, wala akong initiative. I was the first to do it by releasing political prisoners and conceded to the communists too much too soon. Ganon pa rin sila. But the working papers that were sent to me, sa usapan nila, may kopya ako electronic copies. Tinitignan ko, ang suma total, gusto nila ang coalition government. So I told them, I cannot give you what I do not own. Sovereignty is always placed in the hands of the elected people. Gusto ng tao. And it cannot be given by extension na mag-coalition kayo, bigyan kayo at that piece, even isang kuting sa sovereignty. We serve there for a time, then we go out. Sovereignty is only transferred to the elected leaders. Yan pinili ng tao. He might be a son of a bitch. Basta pinili ng tao, yun siya. That is what the Constitution provides. And that was the rule of a democracy. Sabi ko, hindi ko maibigay sa inyo. Gira na lang. So we are back to square one. I would just like to say to you now that matagal man, long time in coming, but I complied with my promise na bigyan ang lahat ng sundalo ng kayong mga awardees. Congratulations. Saludo ako sa inyo. And most of you are awardees. Dalawa yung baril ninyo na ibinigay ko. Yung isa yung cover. Yung nabigyan na, yung issued. Yung ngayon, personal na yan. So yung dalawa, meron dyan dalawa. Kung gusto mong dalhin yan dalawa, pagpunta mo sa bahay nila, magbili ka yung dalawang holster. Tignan natin, practice ka dito sa yung bang, ganun. Parehas sa sine. But, do not be offended. Kasi alam ninyo, nangyayari rin yan. Pwede ba kung isangla ninyo dito na lang sa akin? Huwag sa ibang tao, ha? Padala mo lang doon, sabihin mo na kay CEO mo dito, na, sir, iprinda ko muna ito kay... But I have told you, if you have a problem, I give you my number. If you cannot solve your problem here, or hindi kaya solve rin, just call me. Maybe, just maybe, kaya kong solve rin. Kasi ako, believe ako sa serbisyo ninyo.
Saludo ako. Never was a time na walang ibang, hindi ako nagyayabang, walang ibang presidente, dalawa lang, nakapagbigay ng atensyon na kinakailangan para sa isang sundalo. Ako lang pati si Marcos. Marcos was also a lover of soldiers. Kaya kita mo yung increases ninyo. Malapit naman ang Disyembre. Pero yung iba, pagbili na siguro ninyo, no? Yung sweldo. Doon na sa 5-6. Putang. Huwag mong ibigay doon. Hindi ko man ibigay yan sa, hindi ko ihulog yan sa ano. Bong, hanap ko ng paraan. Kikitain ng Pasko nito, ang yayaman, ang 5-6. Sabihin mo yan sa Turko. Yun ang bayad mo sa akin, andito ka, nagdegosyo ka. Wag mo akong pilitin magbayad. Putang ina, dalawa itong baril ko, mamili ka kung saan mo gusto. Natural. Para sa pamilya yan. So kayong mga walang pamilya, bigay mo yan sa nanay, mga kapatid. That money is not intended for somebody else's pocket. So ibigay ko yan sa inyo, hindi dyan sa ano, nakasangla na yan doon sa ATM, kalukuha niya. Diretso. Doble na ang, halos doble na ang sweldo ninyo. So, ang pinakamayaman dyan, mga generals, sigurado. Alam mo, ang sweldo ko, totoo yan, check it out. My salary when I naging presidente ako was 57,000. Kaya ako nagdadaldal noon. Kasi totohanan yun, from the heart. Putang ina. Ang pamilya ko dalawa. Paano na ito ngayon? May pamilya ako na mayor na matapang. Baka barilin ako noon kung hindi ako mag-remit. Yung isa naman, alang-alang. So, mabutit yan. Ang sweldo ko is just about 107 something. Pero kayong mga generals ngayon, kung 116,000, dublado na. Totoo. Mas malaking sweldo ang general. Kaya sabi nila, sige sir, salamat. Kami na mismo mag-assault dyan sa kung saan-saan. Pero ganitong usapan ha. Di ba sinabi ko sa inyo noon? Do you remember that? Nandito ako. Sabi ko sa inyo, unlike the policemen, you do not have sidearms. So when you walk out, you're sitting ducks. Ang ayaw ko dyan sa NPA, kaya ako galit. Talagang galit ako sa kanila. Kasi hindi pa natapos yung ceasefire, pinagbabaril na nila yung mga sundalo ko, pati polis. Yung sa Minsayap ba yun? Bandang Minsayap. Binaril nila, unarmed, naglalakad lang, hintay ng sakyan. And when I asked the forensics, kung ilan ang tama ng sundalo, 73 gunshot wounds. Kaya pumutok talaga ako. Tinawagan ko si Jan Anyo. Na-bypass ko na nga si Secretary Lorenzana. Sabi ko, let's go offensive. Ngayon, wag na kayong maghintay na mag-ano pa. But I will be buying something. Lahat ng kailangan ninyo to succeed in your mandate, ibibigay ko sa inyo. Sigurado yan. Magtayo ako ng nightclub dito sa para galing away. Walang ano, yung sayaw-sayaw lang. Kailangan kung galawin mo, pakasalan mo. Ano ako dito. But really, if you do not have the satellite connections, I will ask yung pinakalaking makuha. Because the world is too dynamic. Every day there's another new development. So at kayo dito, na kung bakit nandito ako ngayon, nabi ko, we were fixing my calendar.
Sinabi ko, unahin ko ang hulok kasi yun ang pinakamalayo. I came here to just give you the guns. There's about 100,000 there, some 2,000, and another, pila bang? 50 million kada usa. Hindi mo na maubos yan, putang. 50 million kada sobre? 2,000 each lahat sila. Mga na-deployed na 2,000 each. So, 2,000. Bang padaplan dia, barilon ka. 2,000. palagyan pala natin ng signal lahat ng Pero, saka yung yung malaki yung wounded, may 100,000 kayo dyan. Seriously wounded. So, pumunta ako dito to greet you well in advance. A very Merry Christmas. And to my Muslim brothers and sisters, celebrate with us the holidays. We would be glad to have you join us, and we will be proud with your presence. It's all for humankind. At that time, kung maaari lang, wala naman tayong talagang hatred for each other to the point that we cannot talk together. We can celebrate Christmas together. So nandito ako to say Merry Christmas, and for those who will be left behind during the holidays, skeletal man na siguro maiwan, no? Uwi ba halos kayong lahat? Kasi yung magpaiwan, tiis lang kayo. Hong Kong ang price ninyo. Basta magpaiwan dito. Hindi pwede magdala ng asawa. Kabit lang. Para mas maganda ang labanan. Ang asawa, away pa yan. No, asawa, pagdating niya sa kwarto, ng isang oras, sigawan na yan. Pero kung uyab, honeymoon talaga. Sige, yung maiwan lang dito sa kampo, hindi ko naman kayo mapadala lahat. Maybe 1 or 2 or 3 or 4. Magandang koleksyon, di lahat. Ang wala kayong uyab kasi busy kayo sa fighting, ako doon sa Maynila, mamili na lang kayo, ligawan ninyo. Mahal lang. Walang babae na papayag na ligawan mo na yan. Tapos you have about 3 days to convince the woman to be with you in Hong Kong. Bong, nga tulo ka buok. Para yun mapura ng yawa ni. Tagduha ang escort. Puro ligawan ninyo yan, ha? Huwag ninyong pabuntisan. Discharge kayo. Pero yung dalawa magsabay buntis, believe ko, yung promotion yan. Biro mo kasabay ka? Kane? Sus, Ginoo ko, hindi hinto to. So, I hope that stay be very careful. Sana, paano man nabawi ko yung kahirapan ninyo. And, I was there all the time to be with you because I wanted to be with my soldiers. Maipakita ko sa inyo na talagang mahal ko ang sundalo ko. And I said at any other time, ibibigay ko sa inyo yung kailangan, the tools na kailangan ninyo sa. Tsaka yung mga ang uniforme, ng huwam na. O ang uban, ang nasulog patong sa ubang ng siguro, dungan ni ko sa kwarto lang. So, I said, some of you will be left behind. But somehow, at least my Okay, mayroon akong iwan sa inyo dito ngayon konti. But
sa Christmas party, ako nang magsagot sa Christmas party sa lahat ng dito sa Tambong baka. Maraming sundalo dito na Moro. Marami tayong sundalo na Moro dito. Kasi baka rin. Napay daghang baka nga rin, unang hurot nagkawat. Oo, tama. Ako na ang mag-blow out sa inyo na Christmas party. Soldiers Word of Honor. Sino nagbi-birthday ngayong araw na to? 1, 2. 1, 2, 3. 3? Pinaka-senior. Senior. Pinaka-senior. Palinga muna dito. Pinaka-senior sa nag-birthday. Seniority muna. Military ito. Lahat na nag-birthday ngayong araw na to dito. Unahin ko yung pinaka-senior. Sino? Seniority. Who's the most senior? Halika. Kita mo, wala ang relo. Puris yan. Matibay yan. Ikaw na maglagay mo. Putang yan. Mahuli na lahat. Mahuli na. Pati mahuli. Believe ako sa'yo, sir. Happy birthday. Sunod. Mga divers was mas. Retire na sila, di na madaot. Ito, retire ka na lang. Huwag mo lang ihampas sa puwit ng babae. Matibay. Happy birthday. Portillo, happy birthday. May asawa ka? Milagro daw ka ng birthday ka ron. Dila Serna, birthday mo ngayon? Ilang taong ka na? May asawa ka na? Single sir. Masyadong magmadali. Okay. Isa pa, wala na? Tatlo lang, apat lang. Binubulungan ako dito sa likod. Wala na raw daylight time, sunset time ako. Limitado ako. I want to talk more about you, but some other time. Diyan na lang sa baba. Maraming salamat at Thank you, Mr. President. At this point, Located and establish forward deployment of personnel to increase the area of influence. Number 7, information operations. Maximum quad media information, dissemination of security measures, anti-criminality tips, and public safety services and hotlines. And intensification of public awareness campaign on terrorism, criminality, and public safety. Number 8, conduct of CIMEX, CEREX, and COMEX.
Assignments or simulation exercises promote preparedness by testing policies and plans, SOPs, and personal training. Crisis Emergency Response Exercise or CEREX for man-made, human-induced local chief executives, police and natural disasters with the Office of Civil Defense. And communication exercise or COMEX, regular radio checks with deployed personnel. Number 9, red teaming. The PNP will organize red teams to challenge the security preparations of our people in the ground. This includes role-playing as the adversary, conducting a vulnerability assessment, or using analytical techniques to improve intelligence estimates. And number 10, our offensive stance. Conduct proactive stance focusing on insurgency and terrorism. Establish forward deployment maneuver forces. Conduct major and minor internal security operations. Conduct daily preventive patrols using the concept of SWOT policy. And implement enemy mapping system. Executive Order number 28. Implementing rules and regulations, the PNP in coordination with DOH, DALG, DNR, and BFP. After the corporate public consultation, shall promulgate rules and regulations for the implementation of this order, which shall include guidelines on allowable areas where community fireworks displays may be conducted. Such rules and regulations shall form an integral part of the IRR of Public Act 7183. That ends my presentation. Is there any questions? None, sir. Sir, what exactly are your tips to the public in preparation to the Christmas? Ano yung mga nais ninyong mensahe na iparating? I assume na yung PCR po ang may shot dyan. How about the stray bullet cases incidents? Meron na po bang naitala? Yes, yung mga dating, sa ngayon, wala pa ngayon, pero yung last year, meron mga insidente na talon, and we are still waiting actually kung ano yung mga respond ng mga regions kasi tinatanong ni PCDS yung update ng mga kaso na nangyari. And unfortunately, I was informed a while ago na there were only 2 regions who send their feedback, so inantay po namin yung ibang Ano po feedback. yung dalawang regions niyo? Pro 2 and Pro 1? 2 and 1. So, 2 and 1. So, how do you intend to decrease or at least totally eradicate the number of indiscriminate firing? Meron na po bang mga plans? Kasi in the past, they normally cover the muzzle of the guns. Pero I understand, if I remember correctly, during the time of Chief PNP Bato, hindi na niya ito pinagagawa because he said that he trusts his men. Right now po ba? Kasi syempre malapit na ulit magpasko, magbagong taon, and there are the cases of indiscriminate firing. How do you plan, or what are the recommendations that you're going to give to the Chief PNP in order to totally decrease or totally eradicate the number of indiscriminate firing? Actually, we have already sent a memorandum to the lower units directing them, especially yung mga lugar na pinangyarihan na dati, na magbantay sila properly doon para hindi na maulit, at saka dapat maximum deployment lahat ng mga tao sa istasyon para po mabantayan talaga. Kasi kung well, of course, pag hindi sila nag-deploy, mas malamang na may mangyayari ng mga indiscriminate firing ulit. And of course, we also need the help of the officials of the barangay dahil sila naman yung talagang nagipagtulungan sa atin dyan. Kilala nila kung sino yung mga taga dyan sa kanila, kilala nila kung sino yung mga loko-loko dyan na most probable na gumawa ng mga ganito. So dapat maganda yung coordination natin sa barangay. Kung clarify lang sana, tungkol po doon sa deployment ng mga police. Tama ba sir na yung understanding ko na walang bakasyon?
Christmas and New Year? Meron naman. As of now, may binanggit sila. Kaya ngayon sinabi ko kaya sa briefing na during 5 p.m. to 5 a.m. ng December 24 and December 31 to 5 a.m. of January 1 is kung nakabakasyon sila. During that time, yung time frame na yun, dapat mag-report sila sa nearest police station for their possible deployment. Sa operational control na sila ng nearest police station kung saan sila. Kung halimbawa sir, tulis ako na nakabakasyon na maganda tayo, bawa dito sir sa Quezon City, I should report to the nearest station just para Yes. malaman lang nila that I'm there. Magpa-account ka and then you wait for your deployment in case na kailangan ka nila. Kung kailangan. Kasi extended duty, ano? Hindi na actually extended Ang confers po. Yung oras ng isang empleyado kung namin sa pag-extend. actually ang PNP na kasi is 24 hours. So, pero control lagi. Yung shifting, Sir, Sean, yung 5 a.m. na December 24, magpapag 5 p.m. of December 24 to 5 a.m. of December 25 and 5 p.m. of January 31 December 31 to January 1. Oo. Magre-report lang sila para malaman kung saan sila i-assign. Opo. tapos sir yung sa one strike policy, within 24 hours, dapat merong development. Not necessarily may na-arrest. Ang instruction is within 24 hours dapat masolve yung kaso. Meaning, you've arrested the suspect. May nangyari. Yes, yun ang mangyari kasi arrest solve. Kung sinabi sana na cleared lang, walang arrest. Sir? Kasi in the past, in the past, parang wala na hindi talaga natutukoy kung sino yung mga nagpaputok kahit na umabot na ng taon. So, ibig sabihin, are we expecting a lot to be relieved this, Well, if, indiscriminate firing and you won't be able to really arrest the if we will suspect? follow the directive, most probably ganun po mangyari. Sir, let's clarify. Pwede na natin i-state lang sir ng buo. Ibig sabihin sir, kapag hindi na resolve ng police yung nangyari ko, disconnect firing, at may tinamaan na biktima, matatanggal siya sa pwesto or nire-relieve sila sa pwesto. I-review. Within 24 hours. Within 24 hours. Saka dapat sir, huli yung suspect. So, Sir, may kasi isang solve. statement niya sabihin kung ano yung utos. Ano ang mangyayari? Sige, sir, ano mangyayari sir? Pwede isang consent. Ang nakalagay sa directive is for the chief of police to be relieved within 24 hours pag nila-solve yung kaso. And solving means May arrest po. Supposed to be. dapat pinaras. Hindi lang may get. So, Sir, ito yung immediate na police station. Let's say, station dito sa Bukay. Kung kaninong DOR yan, sir, kung sino ang station commander, siya lang ang i-review. O kasama, sir, yung mas mataas. Hanggang sa level, sir. Actually, hindi clear yung directive ko. So, mayroon mag-assume. last year, sir, sino yung pinakamarami may naitalak? Pardon? Marami? Anong area, sir? NCR. How many agencies? Like, ballpark. I think 103. 103 Tama ba yung week? 103 sa NCR. indiscriminate firing. O stray bullet Stray cases. bullet case. Kasama ko din sir yung wala naman tinamaan. Sorry, wala. Ito. I know. I'm sorry. Iba pala yung sinabi mo 103 injuries due to firecrackers ko yung NCRPO ang pinagkit pinakamataas. So, sir, sa indiscriminate firing or stray bullets, Stray bullets is for the whole country, 22 incidents. ano to, stray? O yung stray bullet? Stray bullets. Kailan ano yan sir? December 23. December 16 to January 4, 2017.
22 cases, sir, saan yung pinakamalaki, sir? I'm sorry, pero hindi Yung 22 incidents yan, sir, and may mga victims, whether injured or patay. Isa na patay. Na-solve ba yun? Sir, in other words, wala talagang bibigay na ano ngayon, na leeway or parang exemptions kapag talagang may nangyaring ganito, may namatay at hindi na-aresto in 24 hours, really agad. Ang palagay ko, hindi ko wala sa akin tanong yun. But basing on the directive, yun lang po ang pwede ko sabihin na yes. Pero siyempre, depende pa rin sa taas. Last year may na-release po. Last year may na-release. Dito sa isang namatay. Anything na po kasi wala po dito sa just like yung ICU sa Ito ang balitaan sa CNN Philippines sa ngalan ni Pinky Webb. Ako si Ruth Cabal. Ang mga balita ngayon, mga mambabatas tatalakay na ang pinalabersyon ng tax reform bill ng gobyerno. Health Department, hinikayat ang mga nagpositibo sa HIV na kumuha ng libreng gamot ngayong World AIDS Day. At UAAP Men's Basketball Finals sa cheer dance competition ngayong weekend, kasado na. Magandang tanghali. Asahan na ang bababang income tax para sa mahigit 7 milyong empleyado. Yan ay kung maisasabata sa mga reforma sa pagbubuwis na sinusulong ng gobyerno. Tatalakay mamayang hapon ng Bicameral Conference Committee ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Bill para mapagtugma ang mga pagkakaiba sa bersyon ng Senado at Kamara. Binibigyan ito ng tax exemption ang mga empleyado pati mga self-employed na kumikita ng 250,000 pesos kada taon. Bagamat maitataas ng panukalang batas ang take-home pay ng mga manggagawa, itataas din ito ang buwis sa ilan namang mga bilihin. Kabilang na dyan ang sugar-sweetened beverages o mga inuming ginagamitan ng asukal tulad ng soft drinks at juice, pati na ang gasolina at diesel. Kasama din sa panukala ang pagtataas ng buwis sa mga kotse at pabahay. Unang bahagi lamang ito ng kabuuang tax package ng gobyerno na naglalayong makalikom ng aabot sa 130 billion pesos. Sinimula ng talakayin ng isa pang Bicameral Conference Committee ang panukalang 2018 budget. Isa sa mga mainit na pinag-usapan ng mga mambabatas ay ang pagtapyas ng Senado ng 50 billion pesos sa pondo ng DPWH para ilipat sa ibang proyekto. Narito ang ulat ni Joyce Ilas. Sa unang paghaharap ng Bicameral Conference Committee para talakayin ang pagkakaiba sa bersyon ng 2018 budget ng Senado at Kamara, tinalakay nila ang pagbawas ng Senado ng 50 billion pesos sa pondo ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Senador Panfilo Lacson na nagtulak ng pagkaltas, marami raw sa mga proyekto ng DPWH ang hindi maipatupad dahil sa problema sa right-of-way. Diba ang lalaki ng underspending? Ang main culprit doon, yung mga unresolved ROWs na pinondohan na kagad natin yung civil works and yet hindi pa nare-resolve yung issue ng right-of-way. Gagamitin sana ng DPWH ang 50 billion pesos na ito para pondohan ang mga kalsada, tulay at flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Lacson, inilipat ang pondong ito para taasan ang mga pondo ng Philippine Drug Enforcement Agency, feeding program ng DSWD, chalk allowance para sa mga guro, at para sa pagpapatupad ng National ID System. Hindi naman ikinatuwa ng ilang kapwa senador ni Lacson ang naging pagbawas sa pondo ng DPWH. Naniniwala si Senador Cynthia Villar na hindi makatarungan ang pagbawas ng 50 billion pesos sa pondo ng DPWH.
Inamin niya na kabilang sa maapektuhan ay isang kalsada sa Las Piñas na kung saan dati siyang district representative. I-discuss ulit kung sino talaga yung may right of way problem at sino yung wala. Kasi wala naman kami right of way problem, ba't tatanggalin yung project namin? Ikinagulat rin ng mga kongresista ang malaking tapyas sa pondo ng DPWH. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles, nakakabahala raw ito. Ang balita sa akin, some of these projects are projects that are continuing projects. So yun ang sinasabi ko. Kung continuing projects yan, ano yan? Ibig sabihin ba, hindi na natin ipagpatuloy yung proyekto na yon at hayaan na lang natin nakatiwangwang ang project? Pero handa naman daw si Lacson na ibalik ang pondo ng DPWH kung maipapaliwanag nito na wala namang right-of-way issue ang mga proyekto na paggagastusan ng pondo. Actually, maraming resistance. No? Ang daming ang kumakausap na tinamaan yung mga projects nila. Ang sabi ko, hindi ko naman alam na projects niyo. Malay ko ba? Alam ko naman, wala na talagang pork. Samantala, sinabi naman ni Nograles na pag-aaralan pa ng House panel kung i-realign nila ang 900 million peso budget para sa Oplan Double Barrel ng PNP at ang 500 million peso budget para sa Anti-Illegal Drugs at Anti-Criminality Program ng DILG. Inilipat kasi ng Senado ang mga pondong ito sa programang pabahay para sa mga pulis at militar matapos itigil ni Pangulong Duterte ang parte ng PNP sa drug war. Inaasahang maaayos ng Bicameral Conference Committee ang pagkakaiba ng dalawang bersyon sa lalong madaling panahon para maratipika ito bago mag-adjourn ang Kongreso sa December 13. Joyce Ila, CNN Philippines. Kapapasok lang po na balita, pansamantalang inihinto ng gobyerno ang dengue vaccination program. Ito'y matapos i-anunsyo ng pharmaceutical company na gumagawa ng Dengvaxia na posibleng may masamang epekto ang nasabing dengue vaccine. Ang kabuang detalye maya-maya lamang mula sa aming correspondent na si Jace Ila. Siya po ang tumutok doon sa pressco ng DOH. Kinuha ng switcher. Pagbalit, take 4. 15 na lang. Counter kagad yan. Last 10. Ready? 7, 5, 4, 3, 2, Kayo'y nanonood ng balitaan, ilang militante at mga kaliwang grupo ang nagsagawa ng kilos protesta kahapon. Tinutuligsa nila ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na ang pagtigil umano sa usapang pangkapayapaan at mas matinding opensiba laban sa mga komunistang rebelde. Una silang nagtipon-tipon sa liwasang Bonifacio, binatikos nila ang pamahalaan dahil sa umano'y plano na pag-phase out ng mga jeep, paglabag sa karapatang pantao at umano'y pagiging diktador ng Pangulo. Ang revolusyon ni Bonifacio ay ang kalayaan ng higit na nakararaming mamamayan na binubuo ng uring anak pawis, manggagawang magsasaka at maralikat ng ating bayan. Ang revolusyon ni Duterte sa kabilang banda ay revolusyon ng ilang mga elitista na mga Panginong may lupa at mga dayuhang kampangyarihan. Samantalang nagtipon-tipon din ang mga taga-suporta naman ng Pangulo. Naniniwala sila na lahat ng kapangyarihan ay dapat ibigay kay Pangulong Duterte para maisakatuparan ang kanyang mga plano. Ayon sa mga pulis, tinatayang nasa higit 3,000 ang nakisali sa pro-Duterte rally. Samantalang nasa higit 2,000 naman ang rallyista mula sa mga militanteng grupo. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Vice Presidente Leni Robredo sa mga planong pagkakaroon ng revolutionary government. Ayon sa kanya, tila sinasantabi raw nito ang kapangyarihan ng Pangulo at pagbaliwala sa umiiral na batas. Nakaalarma din daw na ilan pa sa mga kaalyado ng administrasyon mismo nagsusulong maisakatuparan ito. Dagdag pa ni Robredo, pinanghahawakan niya ang pangako ng Pangulo na hindi siya magdedeklara ng revolutionary government. Tingin ko napakahalaga ng statement niyang yon kasi dapat it will put to rest yung lahat ng mga haka-haka na baka mag-declare. Pag si Pangulo na mismo yung nagsabing hindi siya magde-declare, yun yung pangahawakan natin. Samantala, ayon naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala umanong dapat ikabahala si Robredo dahil paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na hahantong lamang sa pagdedeklara ng revolutionary government kapag lupaypay na ang gobyerno.
Sa mga balita abroad, nakataktang bumaba sa trono si Japanese Emperor Akihito sa April 2019. Ito ang inanunsyo ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe matapos ang pagpupulong ng Imperial House Council ngayong araw. Matatandaan sa kanyang pahayag sa telebisyon noong August 2016, nagpahiwatig na ang 82 taong gulang na emperor na magiging mahirap na ang pagtupad sa kanyang royal duties dahil na rin sa kanyang edad at kalusugan. Ilang government officials ang nagsabing kinokonsidera ng White House na palitan si Rex Tillerson bilang U.S. Secretary of State. Papalitan umano siya ng kasalukuyang CIA Director na si Mike Pompeo. Sa report ng New York Times kahapon, maaari raw itong gawin bago matapos ang taon o sa mga unang buwan ng 2018. Tila di na raw kasi mabuti ang relasyon ni Tillerson at US President Donald Trump, habang isang opisyal naman mula sa White House ang nagsabing mas malapit at pinagkakatiwalaan ni Mr. Trump si Pompeo. Matapos namang matanggal sa trabaho bilang top news anchor ng NBC, sinagot na ni Matt Lauer ang mga akusasyon laban sa kanya. Sa isang pahayag, humingi ng paumanhin ang dating Today Show host sa mga taong maaari niyang nasaktan. Ilan raw sa mga alegasyon ay pawang kasinungalingan, ngunit inamin din niyang may mga totoo dito na kanyang kinakahiya. Matatanda ang inanunsyo ng NBC ang pagpapatalsik kay Lauer noong Miyerkules matapos isang babaeng katrabaho ang maghain ng harassment complaint laban sa kanya. Susunod, mga pulis sa Pasig City gumamit ng body camera sa operasyon sa unang pagkakataon. At aktor na si Coco Martin, inakalang hindi siya makakapasok sa showbiz. Ang kanyang panayam, abangan mamaya sa pagbabalik ng Balitaan. Filipinos may pride themselves to be advanced in many things. But even today, any talk about or related to sex is frowned upon in this predominantly Catholic country. The result? A population largely ignorant or misled about sex education. The ignorance becomes more pronounced with topics like sexually transmitted infections, such as HIV and AIDS. There are things that no one really wants to acknowledge. There are things that no one really wants to imagine themselves in that situation. So what should be done to protect oneself from sexually transmitted infections like HIV? According to the World Health Organization, HIV transmission may be prevented by approaches such as using male and female condoms or regular testing and counseling for HIV and STIs. Conservative groups such as faith-based organizations advocate for abstinence or chastity. It's actually a virtue by which persons realize the real value of sex and their sexuality. And so therefore they try to observe continence or abstinence from the sexual act unless they already are in a firm relationship of marriage. Mara Quesada has been working on gender, health, and sexuality issues for almost 2 decades. She believes abstinence only as prevention can be problematic. There have been a lot of studies that show how effective comprehensive sexuality education has resulted in young people actually making the decision to delay having sex rather than expect that if we just keep telling them not to do it, that they won't. HIV/AIDS advocate Paji Angeles is passionate about educating the youth on safe sex and preventing transmission of HIV. As a citizen of this country, you are responsible to your own education. Kung hindi tinuro sa'yo yan, why don't educate yourself? The country also has many centers for testing and treatment. For those who are uncomfortable about visiting public centers, there are community-based screenings or CBS, where a trained health professional can conduct the tests at your convenience, in confidence and at no cost. A rapid test lang ang ginagawa natin. After 15 minutes, Jethro shows me the test kit showing the appearance of one line. Ibig sabihin, non-reactive yung result. Which means kung i-confirm natin to it's negative. It takes about 3 to 6 months for HIV to get detected in the bloodstream. Regular testing is recommended every 6 months for people who are sexually active. Achieve has been lobbying to amend the AIDS law to bring down the age of consent for access to HIV-related services such as testing. It's still a long, hard journey for HIV and AIDS advocates, but the horizon looks more hopeful. Mitzi Borromeo, CNN Philippines.
Facebook Live tayo dito sa Balitaan. Si Adil Florendo sabi niya, magandang gabi po. I wonder kung nasaan itong bahagi ng mundo si Adil at magandang gabi ang bati niya sa atin. Dito ay magandang tanghali naman mula sa Manila. Duma Ginandang from Jeddah, Saudi Arabia. Nick Orbistondo Pocon watching in Taipei Airport. Also si Brad Bonsi, Yok Hizon, Maru Romar naman ay nanonood nga dito sa ating Facebook Live. Evangeline Baluyot, good day daw watching from Melbourne. Marami pa tayong stories coming up. Yung katulad ng binanggit natin kanina, yung breaking news natin, nagkaroon po kasi ng issue doon sa dengue, dengue vaccine, bakuna, yan. So parang mismong yung manufacturer po niyan ang nagsabi na it may not work for those na na wala pang hindi pa nagkaroon. So alamin natin yung detalye tungkol diyan because may press conference po kanina ang Department of Health. Also, since it's World AIDS Day, isa rin sa topic kanina sa DOH press conference yung mga ginagawa ng ating gobyerno para mapigilan yung pagkalat ng HIV na nauuwi sa AIDS. Kasi dito sa Pilipinas pala, compared to other countries na pababa yung kaso nila ng AIDS, dito sa Pilipinas mas lalong dumadami yung infection HIV kada araw na itatala ng DOH. So mamaya bibigyan namin kayo ng update about that. Also, coming up sa ating entertainment naman, na-interview ng New Day si Coco Martin and meron siyang mga kwento tungkol doon sa kanyang bagong movie and yung experience niya behind the cameras naman dahil ang nagdirect siya ng yung ang panday niya. So alamin niyo yung kwento tungkol dyan plus a bit of sports yung mangyayari sa UAAP na hindi lang pala this weekend ay hindi lang pala yung championship game between Ateneo and Lasal kundi meron din yung cheer dance competition. Karamihan ng mga estudyante inaabang, hindi lang mga estudyante, inaabangan din yan kasi mahigpit yung labanan ng mga eskwelahan dyan sa cheer dance competition. So mangyayari lahat yan this weekend. And also, we will give you an update doon sa, interesting din ito, yung first time sa Pasig, gumamit sila ng body cameras, yung mga pulis nagkaroon ng, di ba sinasabi nila para mawala yung mga reklamo tungkol doon sa Oplan Tokhang or Oplan Double Barrel na nangyari dati. Isa sa mungkahi na pagsuotin ng body cameras yung mga pulis para mas maging makita talaga yung mga sinasagawa nilang operation. So ngayon pala, ginamit na ito ng mga Pasig City Police. So tingnan natin kung ano yung nangyari dyan. So meron din tayong report tungkol dyan. And again, we'll be getting updates from the Department of Health. 30 seconds. Ma'am, 9-12 out na. Tapos yung 14 daw sa Facebook na number po yun. Ako, Dre. Pansamantalang inihinto ng gobyerno ang dengue vaccination program. Ito ay matapos i-anunsyo ng pharmaceutical company na gumagawa ng Dengvaxia na posibleng may masamang epekto ang nasabing dengue vaccine. Nasa Maynila ang aming correspondent na si Joyce Ilas. Joyce, ano yung update mo dyan? Tama yan, Ruth. Itinigil na nga raw ng Department of Health ang dengue vaccination program ito. Ang pagbibigay ng dengue vaccine na Dengvaxia habang nire-review at nagpo-consult pa raw sila sa mga eksperto, key stakeholders at sa World Health Organization. Ito ay matapos ng mapag-alaman ng DOH mula sa Sanofi, ang kumpanyang gumawa ng gamot, na posibleng may masama raw na dulot sa mga kabataan na hindi pa nagkakaroon ng dengue ang nasabing vaccine. Paliwanag ng DOH, para sa lahat ng mga nagka-dengue na noon, nakita raw na may consistent naman at sustained benefit na makukuha ang mga ito mula sa Dengvaxia. Pero para doon sa na-vaccinan pero hindi pa nagkakaroon ng dengue, ayon sa bagong analysis ay bagamat may iwasan raw nito ang pagkakaroon ng dengue sa loob ng 30 months, pero pagkatapos raw ng 30 months, posible na magkaroon ng severe o mas malalang kaso ng dengue ang mga bata. Paalala nga ng DOH, huwag daw mag-alala ang mga magulang dahil may 30 months pa naman daw na proteksyon ang mga batang nakatanggap ng vaccine. Pero patuloy pa rin daw na i-monitor kung may nararamdaman ang mga anak na may kaugnay nga sa mga symptoms ng dengue at agad daw itong ipaalam sa pinakamalapit na ospital. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na raw ang DOH sa mga healthcare providers, lalo na sa mga nasa Google Health units, para ipaalam ang bagong analysis nga na ito.
ipapatupad din daw ng DOH ang profiling ng lahat ng mga naturukan ng dengue vaccine. Sa ngayon kasi ay hindi pa nila alam kung ilan pa sa lahat ng naturukan ng vaccine ang hindi pa nagkakaroon ng dengue. Plano rin daw ng DOH na paigtingin pa ang surveillance mechanism nila kung saan magkakaroon ng mandatory history taking ng mga immunization ng mga vaccines at magkakaroon din daw ng mandatory reporting ang lahat ng hospitalized cases kahit na ano pang symptoms nito na mararanasan ang mga nabakunahan nga ng dengue vaccine at magkakaroon din daw ng mandatory investigation sa mga pangyayari. Paninigurado naman ng DOH, handa raw silang tugunan at bigyan ng supportive care ang lahat ng magkakaroon ng problema dahil nga sa isyong ito. Ruth. Joyce, for the benefit lang of our viewers, kung yung anak mo ay nabakunahan itong dengue vaccine, may kailangan ka na ba agad gawin or just ipaalam mo lang na isa yung mga anak mo sa nag-avail nito? Sa ngayon, Ruth, ang sinasabi ng DOH ay i-monitor lang daw muna ang kondisyon ng inyong anak, kung anumang symptoms ang maramdaman nito, ay saka daw agad ipaalam sa pinakamalapit ng healthcare provider kung ano nga ang nangyari sa mga anak. Ulit lang ng DOH, huwag daw mag-alala dahil meron naman daw proteksyon na sa loob ng 30 months ang mga bata. Sa ngayon ay inaayos pa nga daw nila ang mga susunod nilang hakbang pero paninigurado ng DOH, bibigyan nila ng sapat na tulong ang lahat ng mga ngailangan nito sa mga susunod na araw. Joyce, huli na lang, World AIDS Day ngayon. Anong paalala ng DOH? Tama yan na World AIDS Day nga raw ngayon at ayon nga sa DOH, mas dumarami raw. Patuloy na dumarami ang kaso ng HIV positive dito sa ating bansa. Ngayong taon daw ay 33 na tao ang nadadiagnose na positibo sa HIV araw-araw kumpara sa 26 noong nakaraang taon. At inaasahan nila posible raw dumoble itong bilang na ito sa mga susunod na taon. Dahil dito, pinapaalala ng DOH na magpa-test daw ang sino man na lumalahok sa mga risky behavior. Magpa-test daw sila para malaman kung ano ang kanilang sitwasyon at upang maiwasan na ang pagkalat ng sakit na ito sa ibang tao. Sa ngayon daw ay may halos 200 social hygiene clinics sa buong bansa na nagbibigay ng libreng HIV testing. Paalala naman nila para sa mga people living with HIV, mayroong 51 na DOH-designated treatment facilities na nag-offer naman ng libreng antiretroviral therapy o gamot para sa mga may sakit o sa mga positibo sa HIV. Joyce Ilas, nag-uulat. Nagamit na ng mga pulis Pasig ang kanilang body cam sa Oplan Galugad nila kahapon. Ang ulat mula sa aming correspondent na si George Cahiles. Sinuyod ng mga pulis ang bahagi ito ng Barangay Pineda sa Pasig City bilang bahagi ng Oplan Galugad noong Huwebes. Wala silang partikular na target. Bahagi lamang daw ito ng kanilang paglilibot sa mga barangay upang mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa lugar. Pero naiiba ang Oplan Galugad na ito. Sa pagkakataong ito, nakasuot ang mga pulis ng body camera. Ang Pasig Police ang pinakaunang unit na gumagamit ng body camera sa kanilang operasyon sa Metro Manila. Deterrent ito, number one, deterrent eh. Kasi kung may mga taong gustong gumawa ng masama, lalo na during checkpoint or during any operation, merong tao na gagawa ng masama or action sa pulis natin, alam niyang recorded siya. Yung pulis naman natin, kung siya ay mag-iisip na gagawa ng kalokohan while ongoing ang operation, ganun din, recorded din siya. Nagbigay ang pamahalang lokal ng Pasig ng 48 body camera sa mga pulis. Ayon sa hepe ng Pasig Police si Orlando Yebra, bagamat wala pang real-time capability, ginagamit na nila ang body camera upang maging transparent sa kanilang mga operasyon. Well, unang-una ito in preparation kung talagang ibalik sa atin yung war on drugs natin. At least nag-i-start na tayo tumanggap ng mga donations, no? Like itong nangyari dito sa Pasig, ito ay tulong lang na binigay sa atin ng butihing mayor ng Pasig. Sa Quezon City, nangako din ng lokal ng gobyerno na bibili ng 100 body camera na may real-time monitoring capability para sa kanilang mga pulis. Okay lang po yun para makita rin po kung may mga paso na hindi nakarehistro. Tapos yung mga violation din na sa mga motor, nakikita rin po. Para wala po silang masabi. Opo, okay pa. Maganda nga po, nare-record po yung nila.
Naging mainit na usapin ng paggamit ng mga pulis ng body cameras matapos ang di umano'y pagpaslang ng mga pulis Caloocan sa 17 taong gulang na binatilyo na si Kian de los Santos sa isang anti-drug operation noong Agosto. Ipinanukala sa Kamara ang House Bill 6250 o ang Kian de los Santos Body Camera Act of 2017 na maglalaan ng 200 milyong piso para sa body cam ng mga pulis. Plano na ding bumili ng pambansang pulisya ng mas maraming body camera sa susunod na taon upang magamit ng mga pulis sa buong bansa. George Cahiles, CNN Philippines. Nagpunta ako. Tapos hindi ko alam yun. Audition pala. Tapos pinakanta ako, pinasayaw ko. Hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong sumayaw. Coco Martin, binahagi ang kanyang naging simula sa showbiz. At MMDA, handa na ba sa Christmas rush? Manatiling nakatutok dito sa Balitaan sa CNN Philippines. As a child, I love making items with my hands. And so on this episode of Shopping for the Holidays, I go around the metro and take a look at how these specialty stores have evolved. And I also get to speak with creative individuals who have found inspiration in them to pursue their passion. Business for over 2 decades. Yes, I'm celebrating my 25th anniversary next year. Congratulations! And still, you know how to be relevant and have remained relevant to the times. Can you take me back to when you first discovered that you wanted to be a designer or you were excellent at drawing? My first design actually was for my sister's Barbie dolls. Okay. I would steal them because I hated what they were wearing, so I would sort of in the middle of the night get them and sort of sketch and already think about what I was going to do for their Barbie dolls. I was probably maybe 8 or 9. Okay. And I remember because I was so scared because they'd find out and get so upset. Yeah. But thankfully they sort of enjoyed it and loved the process as well. Currently write for the Philippine Star. Yes. You have a column. Now, do you have a recollection of the first time you started to write? My first memory of writing was actually a gift from Santa. I think I was 4 or 5, and I remember rushing to our front door and I saw a huge item wrapped for me. My brother and sister got their dream toys. When I opened mine, it was a study table. Okay. So I got the message, but I fell in love with it. I would sit there, and I guess that's how I first fell in love with writing. What is it about writing that you love so much? I don't know. I think it's an outlet for my excess energy or a way to release creativity because growing up, I really loved reading and I get to express myself when I write. Thanks so much for watching and have a very Merry Christmas. Kamusta sa mga nanonood sa atin? Mike and Malud Shua, hello sa inyo. Si Arturo de la Cruz is watching from Murrieta, California. Si Marky Tejada naman ay nagko-comment din tungkol dun sa mga political stories natin. Edita San Antonio watching from UAE. Ronaldo Paulino, Arturo de la Cruz, Joel Bomagat, Jake San Caligid, good morning daw. At sabi ni Dexter Laconsay, sana daw laging may ganito kaya nakaka-update daw sila from Saudi Arabia. Lagi po may ganito, Monday to Friday, may Facebook Live po ang Balitaan and even other shows of CNN Philippines. So, panoorin nyo lang po ito. Welcome back. Back na rin. Ngayon ang unang araw ng Disyembre, kaya naman asahan na ang mas matinding traffic. Kaugnay niya, DA spokesperson Celine Pialogo. Kamusta po, Celine? Yes, Ms. Ruth. Magandang tanghali po sa lahat po. Magandang tanghali. Kamustahin lang namin yung preparations. December 1 ako inaasahan natin ang matinding traffic.
for Christmas preparations, the marching orders po sa atin ni Chairman Lim, of course, back to basic. Kung maalala nyo, pinaigting natin yung yellow lane para makapagbigay tayo ng assistance talaga doon sa mga commuters natin. Nakipag-usap naman na sa mga malls sa adjustment na kanilang operating hours. And yung pinaka-major preparation po natin ay yung clearing operations po ng mabuhay lanes at ng ating Christmas lanes. Nabanggit nyo na rin, Celine, yung, yung pag-Christmas lane. So nagpapatuloy na nililinis talaga yung mga eskinita dyan na talagang na-designate nyo as Christmas lanes. Yes, ma'am. Ma'am, to be honest with you po, with or without media, every day ang clearing operations natin doon. Halos 5 times a day. Meron hong morning shift, meron din hong afternoon shift na nagsasagawa ng clearing operations. Yung adjusted mall hours, pati yung mga mall sales, bawal pa rin ba yan pag weekdays? Yes, ma'am. So far, mula na nag-umpisa tayo last December na ngayon, last 2 months, ay so far wala pa naman tayong nare-receive na report na nagpapasaway na mall operators. Kahit gentleman's agreement lang yun, kahit walang memorandum of agreement, so far yung commitment nila na 100%, binigay naman nila sa atin hanggang ngayon. Celine, paalala na lang sa mga motorista, lalo na yung pagsunod sa ating mga traffic rules na minsan nagdudulot din ng aberya. Yes, ma'am. Ngayong Christmas season expect an additional 20% sa volume ng mga sasakyan. So talaga pabigat ng pabigat yung daloy ng EDSA. But rest assured yung enforcement natin, kung makikita niyo, very visible yung mga enforcers natin sa EDSA, sa mga strategic areas at sa mga critical points. And at the same time yung no contact apprehension policy. So paalala na lang sa mga motorista. Again, kung hindi kayo na-apprehend sa ground, na-apprehend kayo ng aming mga camera. So wala naman siguro masama na sumunod sa traffic rules and regulations. Okay. And at the same time lagi namin paalala, umalis tayo ng mga tahanan natin na okay yung sasakyan. Okay. Kasi ma'am, kapag stalled yung vehicle natin, nagpo-cause din talaga ng traffic yan. So yun lang ma'am, yung mga simple paalala for our motorists. Maraming salamat kay Celine Pialago ng MMDA. Umaatikabong sports action ang naghihintay para sa UAAP fans ngayong weekend. Bukas, humanda na kayo para sa mga tumbling, pyramid lift at sayaw sa taon ng UAAP Cheer Dance Competition sa Mall of Asia Arena. Magbabalik sa kompetisyon ang UP Pep Squad. Unang magpapasiklab ang NU Pep Squad na umaasang makakamit ang ikalimang panalo nito. Susundan niya ng Lasal Animo Squad, Adamson Pep Squad, FEU Cheering Squad at UE Pep Squad. Ika-anim ang UP, kasunod ang UST Salingawi Dance Troupe at huli ang Ateneo Blue Battalion. At sa linggo naman, magkakaalaman kung sino sa De La Salle Green Archers at Ateneo Blue Eagles ang mag-uuwi ng kampyonato sa Do or Die Game 3 sa UAAP Men's Basketball Finals. Gaganapin ang winner-take-all game na yan sa Araneta Coliseum. Maituturing na isa siya sa pinakamatagumpay na aktor sa bansa, walang iba, kundi si Coco Martin. Mapa-TV man, pelikula o endorsement, bidang-bida palagi si Martin. Pero paano nga ba siya nagsimula sa mundo ng showbiz? Sa panayam ng CNN Philippines, kinuwento niya ang mga pinagdaanan niya bago nakamit ang kasikatan. Kasi waiter ako sa isang restaurant. Tapos may taga-ABS-CBN na assistant director ni Johnny Manan. Nakita ako, kasama yung family niya. Nagsiserve ako. Nagtitake ako ng order. Sabi sa akin gano'n, ngiti ka nga. Na-weirdo naman ako, lalaki. Sabi sa akin, ngiti ako. Dinatawa akong gano'n. Tapos pagkuha ko ng order niya, sinerve ko na. Binigyan ako ng calling card, sabi sa akin, baka gusto mo mag-artista, ganyan-ganyan. Assistant director ako ni Johnny Manahan, si Rene de la Cruz. Tapos, kinuha ko yung calling card, punta ako sa kitchen, pinakita ko sa mga kasama, uy, may kumukuha sa akin artista. Sabi sa akin, puntahan mo, malay mo, ganyan-ganyan. Tinawagan ko nung gabi. Tapos sabi niya, punta ka sa ABS, ganyan-ganyan, kita tayo doon. Nagpunta ako. Tapos hindi ko alam, yun, audition pala. Tapos pinakanta ako, pinasayaw ko. Hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong sumayaw. Tapos pagtingin kong gano'n, ang haba ng pila, hindi ako makukuha dito. Kasi yung tatangkad ang puputay, ang gugwapo. Ako mukha akong, dugyutin ako wala ako talagang Wala talaga akong dating Tapos sabi ko, nandito na ako, di gawin ko. Tapos ang pinakakanta, pinasasayaw na ako. Naiiya ako, pero syempre, parang sayang naman pamasahe ko. Ginawa ko na. Kung ano, nagagano-gano lang ako. Hanggang ngayon, yung parang sinasayaw ako. At yan ang kabuuan ng balitaan ngayong Biyernes, December 1, 2017. Sa ngalan ni Pinky Webb, ako si Ruth Cabal. Hanggang sa Lunes, magandang tanghali.